Ano tinagan mo, Tatang? Pagamdangan mo. Alfredo Yadaw, Kano ka na yan na? 1942. Marutaw mo di nagrugi ka nga magtalon ti kapinggan. Ito ako. Sino ti tatang mo nga nangiyalawak kang kati panagtrabaho ti talon? Pantalyon niya daw ako. Okay, tatang rod ket ipatuldom dagiti madamang nga dagang taltalonem. Ubrag pala. Okay. Magkayon. Paspasan mo. Papakayon. Tan, paspasan. Papakayon. Ito doon, DJ, ayan na. Ta i-video ta digital talon. Dito tataba ko naman, oh. Latilaan. Mura. Ito ay. Ayun na pa yun. Ano pa sila? 1, 2, 3. Ayun na. Cool. Cool. Hanggang pitak-pitak. Dito ba ako na? Bubunsa mo na gito yan. Tama dito. Pag naman nagkita. Ito paro. Ito paro. Tangan na yun. Sinabi ama.
Hindi niya pa, iba po. Dali na lakot yan, ma. Kukuha niya, inom lang kasi bago. Dahil tinalawa nga tayo ito, oy. Kung data may sadta. Bakit po? Dapat ama, wanan. Babajay. Babajay kubo-kubo ama. At may basing alala na eh. Ito ay basing alala eh.